Yun again, once again mga idol natin ng dito tayo ngayon sa SNR syempre no. Ito first training ng mga sibong natin mga idol. Susubok tayo uli mga lodi no. Ito nga si Sophia, magre-release ng mga ibon natin. Sige baby, release mo. Wait lang. Alright. Sino nga sila mga lodi? Napakarami nila mga lodi no. Alright. So yan mga sibong mga lodi no, subok tayo ulit. Titingnan natin kung hanggang saan yung palag ng mga sibong natin, mga warrior natin no. At yan, ang dami nila. Tumatagas na rin pala ito no. Saan? Ayan mga lodi, tumaas na. At yung natin yung may isa tayong meron tayong isang grizzle na humiwalay. Asa na kaya yun? Ito yung grizzle. Ayan mga lodi dumiretso. Isang grizzle yung naiwan. Ayan na. So subok ng subok mga lodi. Subukan natin. Ayun yung grizzle natin, umiwalay susulo, dalawa na sila. Alright, so tumaas na nga sila mga lodi no. Tumaas ng tumaas. Yun, magkasalubong na. Hindi sumama. Umiwalay pa rin mga lodi. So ayun nga mga sibong mga lodi no. So ano yung sibong dyan? So sana lang walang bumitaw, walang kumalas no. So ano na sibong na yan. So mga first time nandito, first time to sa first training dito sa SNR no. At medyo may kalayuan na konti pero kaya yan ng mga sibong natin, mga warrior natin no. Mga palaban yung mga natin. Palaban yung mga ibon natin. Alright, so yun na, dumiretso na sila mga idol.